Sige nga, Paps. Yan yung mga dumi. May dumi-dumi siya. Nanonood ako sa YouTube eh. Paano nga ano yan, i-overhaul? I-upload din natin. Ito yung mga dumi. Sakto nakita ko yung video mo. Pagtingin ko, at taga-Carmona ka, message kita sa... Ayun. Paps. Yun. Okay. Oh, marunong pala ako eh. Lilipit po yung mga kabrol. Ano pre? Yung mga upuan ng bakal, pakisabi sa ibang tropa, i-init na lang sa court. Yung mga bakal na upuan. Mayroon na akong 20 doon na blue black, yung upuan ng mga players. Set up na ata ng speaker doon, mag-arkilas si Kata. Naano ko nga eh, pag-ayos namin ko sigurado mapupunuin eh. Walang ano eh, dapat ibili na hepe sa papalit sa kanila sa amin. O dapat mayroong nakatao na doon. Eh, ang dali namin ngayon, wala kami papasukan para malinis. O yung mga upuan ng mga bakal, lagay niyo sa gilid. Ha? Yun yan. Umaya pa ako pupunta doon. Ito pala. Sige, Paps. Start ko? Hindi ko na bumambahin. Sige, Paps. Hey! Tinatawagan na tayo! Yes. Tawag na si Talat! Kasi ko lang ito. Uma ka na! Tulog na ako! Galing ni Lucy ka. Ayan, ha? Naglang kabisado eh. Ha? Andar na eh! Wala makapagpatino. Ayaw. Yeah. Okay. Thank you, natakbo na. Patatakboy na natin. Hindi